Isang mapayapa at pinagpalang araw sa inyong lahat. Ako ang iyong Kuya Rick. At ako naman ang inyong ate Pam. Ligtas na araw mga bata! Kumusta ka naman ngayong araw, Miss Pam? Okay naman Sir Rick, kahapon ay naging mabunga ang ating pag-uusap kasama ang mga katuwang ng DepEd Cavite City, ang mga magulang. Tama ka dyan. At nakatutuwa na kahit tayo ay magkakahiwalay, nagsasama-sama tayo ngayon para sa isang makabuluhang gawain. Ang Division Simultaneous Orientation on the Role of Learners on Online Distance Learning Modality, Modular Distance Modality, at Blended Learning Modality. Correct ka dyan Sir, ang mga nanonood naman sa atin ngayong araw ay ang lahat ng mag-aaral ng lungsod ng Cavite. Hello mga bata! Ating pag-uusapan ngayon ang paksang tungkulin ng mga mag-aaral sa pagpapatupad ng iba't ibang learning modalities. Mapalad tayo ngayon at tayo ay pinaunlakan ng ating resource speaker na ating ipakikilala maya-maya lamang. Hindi na ako makapaghintay, Sir Rick, kaya huwag na nating patagalin ito. Sa pambungad na bahagi ng ating programa, inaanyayahan ko ang lahat ng mga bata na tumayo para sa pag-awit ng lupang hinirap. Nasusundan naman ang isang panalangin sa pangunguna ng ating Education Program Specialist, Ma'am Gladys A. de los Reyes at Kiel Amiel de los Reyes, awit ng himno ng lungsod ng Cavite na pangungunahan ng mga piling guro sa pambansang mataas na paaralan ng Cavite. Bayang magiliw, pero sa silanganan, alat na puso, sa tingin mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyong ka ng pag-ibig, sa mandulupig, di ka masisingit, sa tatapat puntok sa simay at sa langit ng mahal. May tinatang tulad, awit siya, paglayang minamahal, at isang tawat-tawat, may tagumpay na napinig. Mabituin na taral na kailan pa may ipatinibig. Lupa ng aral ng ating pagsinta, mula langit sa piling mo. Aming ligaya ng pagpay mga amin, ang magkalang dahil sa'yo.
Diyos, natagpuan, pag-ibig na kailangan. Sa'yo'y mananatili, magtitiwala lang ako, pagkat sa'yo, O Diyos, natagpuan, pag-ibig na kailangan ng puso ko, ng puso ko. Ang lungsod kong pinagmulan ay nakila sa silangan. Ito ay pugad ng mga bayaning kay rangal, nangasawi sa gitna ng karimlan. Lungsod Cavite, kami ay narito, magtatanggol sa dakilang ngalan mo. At sa gitna ng lungkot at madlang saya, kaming lahat ay sama-sama. Lungsod Cavite na aming mahal, ika'y ligaya nitong buhay. Lungsod Cavite na aming sinta, ika'y mabuhay sa tuwi-tuwina. Lungsod Cavite na aming mahal, ika'y ligaya nitong buhay. Lungsod Cavite na aming sinta, ika'y mabuhay sa tuwi-tuwina. Sa bahagi nito, isang bating pagtanggap ang ating maririnig mula sa ating pangalawang tagapamamahala ng mga paaralan sa lungsod. Halina't ating pakinggan si Binibining Alona A. Sinares. Sa ating mga punong guro, mga magulang at mga mag-aaral, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sa araw na ito ay nakatakdang isagawa ang isang pansangay na oryentasyon para sa mga magulang at mag-aaral upang lubos na maipaliwanag kung ano nga bang tungkulin na gagampanan ng bawat isa sa edukasyon sa new normal. Layunin din ng gawain na ito na mailahat ang iba't ibang learning modalities na isasagawa sa pasukan at kung ano ang tungkulin gagampanan ng bawat isa para dito. Ang lahat ng ito ay ibabahagi sa inyo ng ating mahuhusay na tagapagsalita mula sa DepEd Central Office na sina Director Lito Palomar at Director June Godoy. Naniniwala kami na ito ay isang magiging makabuluhang gawain para sa lahat. Magandang araw at mabuhay! At ngayon naman ay ating pakikinggan ang isang taong puno ng dedikasyon, pagmamahal at pagkalinga sa ating sangay sa pagbibigay ng edukasyong di kalidad at serbisyong di kalibre, ang ina ng DepEd Cavite City Schools Division Superintendent Dr. Lourdes T. Bermudez para sa kanyang mensahe. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako ay labis na nagaganap na tayo ay muling magkakasama-sama sa loob ng 2 araw para sa isang makabuluhang gawain. Malaking hamon sa bawat isa ang pandemyang kinakaharap ng ating bansa at di may kukubling malaking pagbabago ang darangdulot nito sa edukasyon. Maging sa mga ganitong talakayan na dati ay ating ginagawa ng magkakaharap, ngayon ay isinasagawa na lamang online para sa kaligtasan ng lahat. Layunin ng kagawaran ng edukasyon at ng sangay ng lungsod ng Cavite na may pagpatuloy ang adhikaing maipaabot sa bawat isang mag-aaral ang dekalidad na edukasyon. Ngunit alam naman po nating lahat
na hindi ito magsasakatuparan ng ilang tao lamang. Ngayong new normal education, kayong mga magulang ang aming pangunahing katuwang sa paggabay sa mga mag-aaral. Batid ko po na kayo ay may kanya-kanya ring gawain sa bahay o sa trabaho man. Ngunit, nakakatuwang isipin na kayo ay naglaan ng oras upang makinig ngayong araw. Patuloy lamang po ito sa inyong dedikasyon na matulungan at masuportahan ang inyong mga anak sa kanilang pag-aaral sa abot ng inyong makakaya. Kayo namang mga mag-aaral ay may kanya-kanya ring tungkulin na dapat gampanan upang matiyak ang maayos na pagsasagawa ng school year 2020-2021. Ang inyong mga guro ay buong pusong pinagtrabahuhan ang mga modules at learning materials na inyong gagamitin mula sa darating na October 5. Kagaya ninyo, sila ay naging malaki ang adjustment para makasunod sa makabagong pamamaraan ng pagtuturo. Ako ay nagagalak na bagamat mayroong ilang tumututor na nanaig pa rin sa ating mga kabataan ang kanilang pagnanais na matuto at ay pagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Kami po sa DepEd Cavite City, 10 ng ating mga punong guro, mga guro at lahat ng iba pang kawani ay lubos na nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa aming adhikario. Sana po ay marami kayong mapulot na kaalaman sa 2 araw na Division Simultaneous Orientation na ito na inyong magagamit sa darating na pasukan. Maraming salamat po. Bago tayo tumungo sa talakayan ngayong araw, bibigyan muna tayo ng isang pampasiglang bilang. Babalikan ang nakaraan na makita natin kung saan nagmula ang kasalukuyan. Diniriwang na kapisahan.
Maraming salamat po. Dadako na tayo ngayon sa pinakatampok na bahagi ng palatuntunan. Sir Rick, sino po ba ang ating tagapagsalita ngayon? Manugod po namin pinapakilala ngayong araw ang ating tagapanayam, ang mahusay at maaasahang direktor sa Bureau of Curriculum Development, Director Lito A. Paluma. Isang mainit na pagbati ang aking hatid sa pamunuan ng SDO Cavite City sa pamumuno ng OIC SDS, Ms. Lourdes Bermudez at ang kanyang katuwang na ASDS at ating ding kaibigan, Ms. Alona Encinares. Ngayong araw na ito ako po ay naatasan upang magbigay ng impormasyon patungkol sa tungkulin ng mga mag-aaral sa distance learning sa darating na pasukan. Muli, ako po si Mr. Lito A. Palomar, ang OIC Director 3 ng Bureau of Learning Delivery. Narito po. Transitioning to the new normal through distance learning. Ang mga dapat nating malaman tungkol sa distance learning. Ito ay mula sa Principles of Basic Education Learning Continuity Plan. 1. Protect the health and safety and well-being of learners, teachers, personnel, and prevent the further transmission of COVID-19. Ang mga modalities po na ibinibigay at pinabahagi natin sa field sa taong ito ay bilang pagprotekta sa ating health at pag-recognize sa ating safety at well-being. Gusto nating maging ligtas ang lahat ng mag-aaral, ngunit tuloy-tuloy ang inyong pag-aaral. Number 2, ensure learning continuity through K-12 curriculum adjustments, alignment of learning materials, implementation of multiple learning delivery modalities, and providing corresponding teacher and parent cohesion training. Ang inyo pong mga guro ay naititrain para mas mabigyan ng effective na pagtuturo at delivery ang ating mga lessons sa paghahatid sa inyong mga bahay para ma-ensure na tuloy-tuloy ang ating pag-aaral. Number 3 is to facilitate the safe return of teaching and non-teaching personnel and learners to work and schools based on scenarios projected by the DOH and the IATF, complemented by other credible sources and balanced by DepEd's own risk assessment. Dahil pinapanatili natin ang kaligtasan ng ating mga mag-aaral, kung magkaroon man ng advice from the IATF na pwede na nating ituloy ang ating face-to-face interaction, ay sisiguraduhin nating magiging ligtas ang inyong pagbalik. Number 4 is to be sensitive to equity considerations and concerns and endeavor to address them the best way we can. Kaya nga po mayroon tayong iba't ibang modalities para makita natin ang iba't ibang pangangailangan ng mga mag-aaral sa iba't ibang parte ng bansa. And number 5 is to link and bridge the BELCP to DepEd's pivot to quality and into the future of education under the framework of sulong edukalidad and futures thinking in education. Dahil sinisiguro po natin na kahit distance education ng ating modality ay kailangan magkaroon ng quality ang education na ihahatid natin sa taong ito. Ano ang mga dapat ninyong malaman tungkol sa learning delivery modalities? The Department of Education issued Department Memo 20220-00162 or the strategies in implementing distance learning delivery modalities for school year 2020-2021. At meron po tayong 4 na modalities na in-identify sa department memo na iyon. Ang face-to-face, ang distance learning, ang blended learning at homeschooling. At dahil hindi pa nga po papayagan ang face-to-face at inintay pa natin ang polisiya para sa homeschooling, ang mga susunod pong diskusyon ay magfo-focus sa ating distance learning at blended learning modalities. Ang unang modality ay face-to-face learning. Kung magkaroon na po tayo ng advice from the IATF na ligtas na ang ating pagbalik sa paaralan, ay saka lang po natin gagawin ang face-to-face learning. Face-to-face teacher-learner interaction in the classroom or in any available learning space in the school or community. Ito po yung traditional nating ginagawa na lahat tayo ay papasok sa paaralan upang magkaroon ng actual na interaction sa ating o physical na interaction sa ating mga guro at mga mag-aaral or kamag-aral. Face-to-face learning will be put on hold until such time the Department of Health Interagency Task Force on COVID-19 and Office of the President consider it safe
to physically return to schools. So iyon po ay magiging depende sa magiging advice ng IATF kung tayo ay ligtas nang bumalik sa mga paaralan. A class is composed of 18 to a maximum of 21 learners to follow the physical and social distancing protocols. Kung sakaling papayagan na ang face-to-face learning setup natin sa banda roon, ay i-maintain lang natin sa 18 to 21 learners sa isang classroom upang masiguro na sinusunod natin ang physical and social distancing protocols. At we should follow the usual class program but no class shifting is advised. So magiging self-contained ang ating mga klase kung papayagan ang face-to-face learning. Stringent health standards are required to protect the health and safety of each of the child or learner. At sisiguraduhin nga po natin na kayo ay ligtas sa inyong pagbalik at susundin natin ang mga health standards and protocol para hindi po tayo mapahamak sa ating pagbalik sa mga paaralan. Ang pangalawang modality ay distance learning. Learning happens purely at home. Ito ay mangyayari lamang sa loob ng ating mga tahanan. Ito ay pwedeng modular or online or combination ng dalawa. TV or radio-based instruction or TVRBI can be used to supplement learning in areas with access to TV, networks, and radio stations with program dedicated to deliver the DepEd TV radio-based lessons. So gagawin lang po natin ito kung kayo ay merong access sa television or radio at gagamitin siyang supplementary learning material or tool sa ating module or online learning. Sa pagpapatuloy ng distance learning, ang self-learning modules can be delivered through the learner's respective homes. Dadalhin ito sa inyong mga bahay through the assistance of barangay officials, volunteers, o ng inyong mga magulang na personal na pupunta sa paaralan para kunin ang mga modules na ito. With proper coordination with the school and strict observance of the health and physical distancing protocols dahil gusto pa rin natin na maging ligtas ang inyong magulang sa pagkuha ng inyong mga modules. Ang mga magulang ay binibigyan ng option to choose any distance learning modalities that they think will be greatly beneficial and applicable to their child, and they just need to coordinate their chosen option with their child's teacher advisor. So kung naaalala po natin during the enrollment ay meron tayong tool na tinatawag na LESF kung saan ay inilagay ninyo ang inyong preferred modality para sa darating na taon. At ang mga preferred modalities na po na ito ay ang option na binibigay ng DepEd na maaari ninyong pagpilian kasama ng inyong mga magulang. As per DepEd Memorandum on the suggested strategies in implementing distance learning delivery modalities for this school year, meron tayong 4 na distance learning delivery modalities. Ang module distance learning, ang online distance learning, ang TV or radio-based instruction, at ang blended distance learning o ang kombinasyon ng tatlong ito. Ang modular distance learning o MDL ay nagsisimula sa paggawa ng mga modules sa central office. Meron po tayong tinatawag na Digital Modular Distance Learning or DMDL. Ito po ay mga non-print na module or offline version ng module na pwede niyong gamitin kung kayo ay may mga gadgets. Ang Printed Distance Modular Learning naman po o PMPL ay ang paggamit ng mga printed module sa inyong pag-aaral. Sa Digital Modular Distance Learning or DMDL, ang teacher at kayo bilang mag-aaral should have the following: ang access to digital devices such as laptop, computer, and smartphones, and with available online and offline resources and internet connectivity. So kayo po ay papayagan na gumamit ng Digital Modular Distance Learning kung kayo ay mayroong mga digital devices na gagamitin at meron kayong access sa internet para mas maging maganda ang pagpasa at pag-retrieve ng mga requirements online. Kung kayo ay gagamit ng Printed Modular Distance Learning or PMPL, ang inyong guro at kayo bilang mag-aaral may not have the following materials or tools: access to digital devices such as laptop, computer, and smartphones, and online resources and internet connectivity. So basically, the learning resources to be used are not limited to the following: ang self-learning modules or SLMs,
ang inyong learners materials at textbooks, ang inyong primer lessons at mga activity sheets. So kahit tayo ay gagamit ng modular learning, ay nakikita pa rin natin ang halaga ng ating mga textbooks at LMs, mga primer lessons at iba pang activity sheets to augment our own learning. For online or offline learning resources, meron po tayong DepEd Commons kung saan pwede nating i-download ang ating mga materials. At meron tayong Learning Resources Management and Development System or LRMDS portal na siya ring isang web-based na pwede ding offline learning resource kung saan natin pwedeng i-download ang ating mga gagamitin sa pag-aaral. At meron tayong LMS or Learning Management System kung gagamit tayo ng online learning delivery. For online distance learning or ODL, meron tayong tinatawag na asynchronous learning at synchronous learning. Ang synchronous learning ay may real-time or live interaction at may instant message at feedback. Sa synchronous learning, tayo ay magkakaharap sa totoong oras at nagkakaroon ng interaction sa totoo at tamang oras. Sa asynchronous learning naman ay walang real-time interaction. May flexible time frame at teachers present lesson in a more than one format. So sa asynchronous learning ay maaaring hindi tayo naghaharap-harap sa isang takdang oras para mag-interact o mag-aral at binibigyan tayo ng ibang oras na mas convenient para sa atin na mag-aral. Meron tayong tinatawag na screen time guidelines by age. Kung tayo ay nasa kinder, meron tayong 1 hour screen time daily. Kung tayo ay nasa grades 1 to 3, we have a maximum screen time of 1.5 hours daily. Kung meron tayong 4 to 8 grade levels, ay meron tayong maximum ng 2 hours daily. At kung tayo ay grade 9 to 12, ay meron tayong maximum screen time ng 4 hours daily, 2 oras sa umaga at 2 oras sa hapon ang ating sinasuggest. For TV and radio-based instruction, the TV and RBI shall be implemented in areas with access to television, networks or radio stations with programs dedicated to deliver the DepEd TV radio-based lessons. Ang TV and radio-based lessons utilized for these platforms are converted into self-learning modules and teacher-made videos that are aligned with MELCs, and TV video lessons that are MELCs mapped may also be utilized. Ang TV o RBI should be implemented when the with supplemented learning activity sheets and other supplementary learning resources like textbooks, learning materials, and others which may be utilized for the said purpose. Making SLMs available to you as learners will also make TV and RBI more effective. Ang pang-apat ay blended distance learning kung saan ay nagkakaroon ng kombinasyon ng lahat ng modalities na nabanggit sa unahan. We have ODL and PMDL. We have ODL and DMDL. We have ODL and TV video-based instruction, which is SLM-based. ODL and TV video, which is MELCs mapped. MDL and TV video, which is SLM-based. And MDL and TV video, which are MELCS mapped, and others. So kung nakikita po natin sa ating illustration, ay nagkakaroon ng iba't ibang kombinasyon ang mga learning modalities for blended distance learning. For online and modular, or kombinasyon ng online at modular, meron po tayo muling tinatawag na synchronous learning and asynchronous learning. For printed modular, ay meron tayong printed self-learning modules. Ibig sabihin po ay maaaring habang tayo ay nag-online learning, ay meron pa rin tayong hawak na printed self-learning modules. For online plus TV and RBI, ay maaaring habang tayo ay nag-online distance learning, ay merong supplement materials na nanggagaling sa TV at radio. For modular and TV RBI, pwede pong habang gumagamit tayo ng module, ay nakikinig tayo sa radyo at tayo ay nanonood ng television. So maaaring ang mga palabas sa television ay
habang nanonood tayo ay sinasagutan natin ang ating module dahil meron namang koneksyon ang mga tinuturo sa television at content ng ating module. For Modality 3 or homeschooling na sa kasalukuyan ay ginagawa ng polisiya ng ating departamento, ay isang modality kung saan the learning that parents drive the learning and education of their children. So, ang magtuturo lang talaga sa inyo ay inyong mga magulang at merong mga requirements para magkaroon ng certificate ang inyong mga magulang upang maging maayos ang kanyang pagtuturo sa inyo. It is centered in the culture and values on the family that the parents want for their children. Homeschooling program is designed to provide an alternative delivery system of honing the critical years of every child who, for some reasons or for other circumstances, cannot avail the formal instruction in a traditional school. For homeschooling, learning is done purely at home. Parents and guardians act as your tutor. Parents and guardians should be able to provide you as their children with necessary learning materials and resources, and homeschoolers must be enrolled in a recognized homeschool provider either in public or private school. For the kinds of homeschooling, it could be in-home study. The legitimate school teacher is primary facilitator of the whole educative process, while in-home education, the parent is the primary facilitator of the whole educative process. What are the benefits of the homeschooling and challenges of homeschooling? As educators, students, and parents and professionals, we're experiencing huge change and uncertainty at the moment. However, the importance of education remains consistent. Education nga daw po is the most powerful weapon you can use to change the world according to Nelson Mandela. Bilang mag-aaral, ano ang inyong mga tungkulin at responsibilidad sa implementasyon ng distance learning? What is the primary learning resource to be used by the learners at home? Siyempre, ang ating mga self-learning modules. They can be in various formats, katulad ng digital, printed, at audio and video lessons. For the ESLMs, depende sa modality na ating i-adapt. Towards the end of the module, ang inyong responsibilidad is to make generalization of the lesson and complete the post-test. The SLMs present the lesson in a way that is similar with how teacher normally delivers the lesson in a face-to-face learning modality. Ang mga answer keys ay provided na sa dulo ng module so that you as learner or parents and your parents at home will have an idea about your own progress. It begins with a review of the past lessons that relates to the present lesson. And since LMS are the primary learning resource that will be used by you as learners for distance learning, kayo ay ina-expect na suportahan ang inyong magulang sa distribution at retrieval ng inyong module. Hindi po necessary na kayo ang kukuha dahil maaring ito ay gawin ng inyong magulang. Ngunit bigyan ninyo sila ng suporta at bigyan ninyo ng advice ang inyong mga magulang tungkol sa mga dapat nilang sundin sa health standard protocols. A pretest is given to determine what the child knows about the topic, followed by the presentation of the lesson, which is explained by given examples. Since LMS can be picked up on a scheduled date from the school or from designated center in the community with proper coordination with the school and strict observance of the health and physical distancing protocols, you might again want to advise our parents or any designated tutor po na pick up ng ating mga modules sa mga designated centers to again remind them of the health and physical distancing protocols. Different tests are given to help the child measure his understanding and mastery of the lesson, and SLMs can also be delivered to your homes through the assistance of barangay officials and volunteers. As sinasabi natin dito, na meron ng mga test na binibigay doon sa ating modules for you to answer and check your own mastery and progress of the lesson. So ang responsibilidad natin bilang mag-aaral ay i-update ang ating mga guro tungkol sa sarili nating progress sa pag-aaral.
How can I help myself in using SLMs? Ano yung mga dapat kong gawin bilang mag-aaral para mas ma-maximize ko ang gamit ng ating sa SLMs? It is important to make yourself familiar with the contents and format of the SLMs. The SLMs begin with an introductory message which contains instructions for you learners and as the learning facilitate and for the learning facilitator on how to use the module. You will be provided also with a weekly home learning plan created by your teacher, and this plan provides for the following: ang learning competencies na target ninyo sa linggong iyon, ang weekly task na inyong gagawin, ang time allotment sa bawat task na kailangan nyong gawin, ang mode of submission, kung ito ay online, offline, pipick upin sa inyong bahay papunta sa paaralan, at iba pang means para mai-submit ang inyong mga requirements. Ang time allotment for consultation with the teacher and the learning facilitator, and reminders for daily routines, breaks, and other off-task activities. So, nandito yung mga reminders na ibibigay sa inyo ng guro kung ano pa yung mga dapat nating gawin during the implementation of distance learning modality. Ito ang inyong atsura, ang inyong self-learning modules. So, nakita natin ang grade level, ang DepEd logo, ang resource title, ang cover art, at sinasabi natin na ang inyong module ay hindi ipinagbibili. Sa loob naman po ay makikita natin ang resource or title and copyright year, ang copyright notice, ang name of the copyright holder, ang development team, at ang printer's company name, address, and contact details para kung meron po tayong mga tanong patungkol sa paggamit at content ng ating modules ay maaari natin silang makontak. How can you help yourself manage your time and finish the assigned learning task at home? Bilang mag-aaral, kailangan familiar tayo sa weekly home learning plan na sinasabi sa ating DepEd Memorandum. How do teachers develop the weekly home learning plan? We have to understand na ginagamit ng ating mga guro ang most essential learning competencies at ang ating mga modules para makabuo ng isang weekly home learning plan. Ang ating responsibilidad ay tumulong sa pagsagot ng tama sa weekly home learning plan upang magkaroon at matulungan ng ating mga guro na mabigyan ng tamang desisyon tungkol sa kanilang instruction. Here's the sample home learning plan on a weekly basis for grade 7, week 1, quarter 1. So nakikita natin kung anong oras, ang learning area, ang competency, ang mga learning tasks, at kung paano ang mode of delivery. So ito ay isa sa mga sample weekly home learning class na kailangan familiar tayo bilang mag-aaral para alam natin at na-update tayo kung ano ang mga dapat nating gawin sa buong linggo. Under the weekly home learning plan, the child is an active learner, the teacher is your facilitator, and the parents are our partners. How do we help ourselves when we find it difficult to keep up with the lessons and consequently fall below the learning expectations? Paano natin tutulungan ng ating sarili kung medyo nahihirapan tayo sa pag-keep up because of the modality? Mayroon tayong individual monitoring plan. This is an example of an individual monitoring plan for learners. Makikita natin ang ating pangalan, ang grade level, ang learning area, ang ano ang ating mga pangangailangan, anong mga intervention strategies na pwedeng ibigay sa atin ng ating mga guro, ang ating monitoring date para alam natin kung kailan natin siya dapat gawin, at ang ating status status ng ating progress sa pag-aaral. Kaunti lang ba? Madami ba? O talagang nagkakaroon na tayo ng mastery sa ating mga inaaral? Sa intervention status, the learners that making significant progress, ito po ay gagawin ng ating, inonote ng ating mga guro, depende sa nakikita nilang status ng progress natin at sa update na binibigay natin sa kanila. When school, families, and community groups work together to support learning, children tend to be better in school, stay longer, and like school more. So we have as learners to appreciate kung ano man
ang tulong na binibigay ng guro, magulang, paaralan at iba pang ahensya at iba pang non-government organization para lang matuloy ang ating pag-aaral. How do we cope sa mga challenges na pwede nating ma-encounter sa distance learning delivery modalities? How can I pay attention to lessons that require much of my time? Kung masyadong demanding sa oras ang ating mga gagawin sa um, pag-aaral, paano pa tayo magpo-focus? Paano pa tayo magpe-pay attention? Coming from Save the Children Foundation, these are the tips for positive parenting and discipline while facilitating your children's learning at home. Ano ang ating pwedeng gawin bilang mag-aaral in response to uh, positive parenting and discipline? One, create a positive environment. Kailangan nating maramdaman na ang pagmamahal, ang warmth at attention ng ating significant others, katulad ng ating parents at ating mga kapatid o kamag-anak na nasa loob ng bahay. Maging ng ating mga kaibigan na ating nakaka-interact araw-araw. Create a simple daily routine which includes learning, exercise, and play. So dahil medyo magiging mahaba ang pag-aaral at iba-ibang modalities ang ating gagamitin, ay binibigyan din natin ng dapat ang ating sarili ng kalayaan na magkaroon ng mga daily routines na babasag sa pang-araw-araw nating ginagawa para hindi natin maramdaman ang pagod, ang puyat, o pwedeng ang umay sa ginagawa nating pag-aaral. Also, practice self-care. Take time off social media, engage in hobbies like gardening, play sports, and exercise, talk to loved ones and friends, do your makeup daw, pero dahil tayo ay mag-aaral, hindi naman siya siguro necessary, pero para sa atin, i-maintain lang natin yung ating personal hygiene, katulad ng skincare routines and yung ating mga kuko, kailangan pa rin siya. And do mindfulness exercise like yoga and meditation. Build positive interactions, celebrate small victories, and focus on the positive. So, dahil bago yung modality, medyo nag-a-adjust pa tayo, pero yung mga small victories natin, i-celebrate natin siya. No? Kung medyo nahirapan tayo sa ating quiz, tapos medyo maganda ang ating naging score, i-celebrate natin siya. That's how we maintain ourselves and our perspective positive. Actively listen to your teachers and classmates, especially when they are very emotional. So mararamdaman mo na yan on an online setup, learning setup, mararamdaman mo naman kung may pinagdadaanan yung ating mga classmates o medyo may kakaiba sa mood ng ating teachers. So we just have to actively listen to what they are trying to say at intindihin natin na dahil hindi nga normal na ginagawa ang mga bagay nito ay dapat bigyan natin ng respeto at atensyon yung kanilang mga ginagawa. Manage anger dahil masyadong taxing sa part natin bilang mag-aaral ang modalities. Again, dahil ito ay bago, kailangan natin i-manage ang ating anger o ang ating galit o ang ating emosyon in general. So we have to comfort, to stay calm, and speak calmly when you are highly stressed or angry. Kung medyo naiinis ka na sa setup, medyo maging kalma tayo sa ating emosyon dahil hindi natin alam kung ano yung pwede natin sabihin kapag tayo ay emotional. So stay calm and take these 3 steps. Sabi nga, sa mga suggestion, just count to 10 before you say or do anything. Breathe ka deeply and repeat a calming phrase to yourself like, take it easy, relax lang, chill, yung mga ganyan. Dahan-dahan lang, hinay-hinay lang, or kalma lang. Para maalis yung hindi magandang emotion sa katawan natin habang tayo ay nag-aaral. And wait until you have calmed down before you say anything. Again, dahil nga may mga maaari kang masabi na hindi tama kung ikaw ay highly emotional, ay sinasuggest natin that you first have to calm down before you say anything.
And kung meron tayong online, for example, interaction, kahit siya ay modular or distance or any combination, and we feel like we've done something wrong, it's not really wrong for us to apologize. Kung meron tayong hindi nasabing hindi maganda o nagawang hindi maganda during the sessions, online man siya or modular, it will not hurt us to apologize. What are the frequently asked questions regarding the modalities and your responsibilities as learners? What will I do if I can focus on accomplishing the task? Sinabi po natin kanina. Meron kang sariling learning phase. So medyo relax ka ng kaunti because again, learning could be asynchronous. Pwede kasing may sarili kang oras na mas comfortable ka to absorb everything, and you might want to coordinate with your teacher that you would like to go to asynchronous learning probably para mas makakope ka doon sa issues o anumang problemang pinagdadaanan o challenges na pinagdadaanan para mas mabigyan mo din ng focus ang iyong pag-aaral. How will the learning progress be assessed? So meron tayong assessment na tinatawag. Is there a still quarterly test or periodical test? Base sa naging pahayag ng ating Deputy Secretary ay wala ng periodical test na ibibigay sa taong ito. Kaya magpo-focus ang ating assessment sa inyong mga written test at mga performance task. Bibigyan kayo ng learning tool at assessment tool or template na kailangan nyong gawin sa isang linggo para matulungan ninyo ang inyong mga guro at magulang para ma-update tungkol sa sarili nyong progress. So it's a kind of reflection, parang journal in a template na kailangan nating sagutan para makita din natin at ma-realize natin sa ating mga sarili kung tayo ba ay nagpo-progress sa ginagawa nating pag-aaral linggo-linggo. Should I use the computer the whole day? Sinabi na nga po natin kanina na merong suggested screen time. 1 hour, 1.5 hour, 2 hours, and 4 hours for senior high school. Dahil nga po, minamaintain natin ang healthy protocols or health protocols, in-observe natin siya sa ating pag-aaral, we should maintain and observe the screen time suggested per age. Also, makakatulong na kahit 2 oras o 4 na oras ang ibinigay sa ating screen time, meron din tayong tinatawag na 20-20-20 rule na pwede po nating ipikit ang ating mga mata every 20 minutes para medyo hindi magkaroon ng sobrang exposure sa internet or sa computer in general ang ating mga mata. So every 20 minutes ay pwede po tayong pumikit or pwede nating ibaling ang ating mga mata 20 meters afar from the screen para mas ma-relax siya at hindi natin masyadong ma-feel yung pagod dahil masyado tayong tutok sa ating computer. So muli po, yun lamang po at maraming salamat. Muli, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Maraming salamat po, Director Lito. Lubos po kami nagpapasalamat sa lahat ng mga mag-aaral na tumutok at nanood kasama ang kanilang mga magulang. Sana ay marami kayong natutunan na inyong magagamit sa pagbubukas ng klase sa darating na October 5. Sa DepEd Cavite City, tuloy ang edukasyon. Maraming salamat. Paalam mga bata! Tama ka dyan. At nakatutuwa, hindi ko na makita eh. Ang Division Simultaneous Orientation, sampay nyo na. Ulit tayo, sir. Sige sir, running. Nagsasama-sama tayo ngayon virtually para sa isang makabuluhang Ulit. gawain. Kita na yung papel. Bakit may namulutang na may bakanteng gano'n? Butas pala. Sa bahaging ito at
Ganda! Ganda, di ba? Bago tayo dumako, ay, sorry, wala. Bago tayo tumungo sa talakayan niya. Sa pagbubukas ng klase